Yapon. Ang sudan daing nga bangus. Pag lami mo dyan baga magkinam. Kinams. Ay, ito ba nga to? Sad ka? Amal? Tama ko na ano. Siya apel. Sapot. Tatay, mama. Ayo. Mana dahil nga paborito ni Ma. Yung bikay. Basta ya. Lang kasaniwang. Ay, mapait bangus. Ano mapait bangus ha? Ano ko yung luto sa kanang gar? Sinigang, aslog. Kudami mo yun sa pansinigang. Blur daw. Mga trader sa namin, dapat kitang patayin. Dahil ikaw pumatay kay Carlos. Ang aking Hindi pa hangin ka. Kau na uloy Wala ah. sa mga hapon sa. Kau na uloy ah. May bala. Sanja. Hindi ko magawas dahil. Patayan niya. Ang kauban ng patay. Bang. Kaya na ay sasaga ng upo. Namsa mo ka eh. Nalibat na sa makaon eh. Dang. Kataya dang. Ini deh. Nah. Ini deh. Ini hamal mo pito mo yan.